Mr. Moon. OMG. Welcome. Sane, let me welcome you. Oh, not yet. Wait there. Then when Mama say Francis, you're gonna come inside, okay? Let me welcome you, the prince of the house, Francis. Where is he? How about the princess? Where's the princess of the house? Who is the princess, Francis? It's like the she is the princess. Yeah, yeah. She is the princess. Wow, she is there. Ouch! What? Big boy, oy. Big boy, big boy. Again. Okay. Let me welcome you, the prince of the house, Francis. Just call me yo. Grabe ka hyper. Again. Not yet anymore. Not anymore. Okay, kuan. Mag-vlog na lang tayo, be. Tingnan nyo si Lucky Plants. Oh, andyan siya. Oh, nilipat ko siya, guys, kasi pag nasa bintana siya, pag sobrang sunny na ano siya, sunny pura siya mulayo sa kainit ba, pero oh, healthy kaayo siya, guys. Very healthy. And then, oh, tingnan yung monstera ko, very healthy din siya, oh. May bagong mga leaves. Hala, ganda. Gustong-gusto nila ang bahay na to ba. Francis, pass out. And then, yung mga, may baso dire, eh. Napoy gloves. Yung mga, ano ba to? Snake plants ko, oh. Nagtubuan din sila. Can you bring this? No? Okay. Can you bring this in the kushe? Because that is drinking, na? Don't drink that, ha? Don't drink that. Don't drink. That's drinking. I'm gonna get you something else, be. And here's the king of the jungle. Tarzan! King of the jungle. Hi, Francis. What happened here? Magmap taron dong. Okay, we gonna mabili tayo ng. We have to close that one dong. It's Saturday today, and dito lahat kami sa bahay. Ayan. Okay. I have to have this bag daw, guys. So, Saturday today, guys. Actually, alauna na. Tapos, may lakad kami ni Mayor. Punta kami, bibili kami ng ano. Hey, no fighting. Away ng luha. Francis, that's not good. You wanna come with us? No. Big. Yeah. Somebody come here. Okay, somebody's gonna come there. You go play. Mama. Okay. What should I do? You need to buy something. I need to buy something to you. Bring your bag. Bring my bag. Okay. Hi, Ginoo ko. Okay. I want a blower. How much is that? How much is that? Mal, okay? Mama needs to vlog first, okay? Hala, hindi ko to. Birthday na pala ni Francis. Mama, come here. Yeah, wait. Because I'm talking to them.
You know, his brother's birthday already on Wednesday. Yeah, so Wednesday, birthday na ni Francis. And then, mayroon ako mga order na damit sa kanya, guys. Para sa kanyang birthday. Hindi naman kami magbunggang handa. Alam mo mga birthday. For his birthday, okay? Hindi naman ako bungga yung birthday ko talaga. Mayor dun, oh, sa ating background, oh. Busy yan siya. Nag-i-edit yan siya sa yung video. Support Mayor. How many subscribers do you have now? 176. 176. Yay! Oh, God. Francis, It's about 4 each day. oh! Sama kayo, eh. Easter holidays na pala, guys. Hindi pa ako nakapag-edit ba kasi kahapon ang sakit ng ulo ko. Ante. Yeah. Yeah. Wait. Let me finish this first. Saan na ba tayo? Birthday nga ni Francis is Wednesday. Tapos, daghan jud ko may kabins ako nakita. May kabins ako. Na ano na naman ako, na-distract. Tapos, so yun nga. And then, alam niyo man, hindi ako bongga mag-birthday celebrate talaga dito kasi wala rin kami bisita. And then, also, parang iba talaga yung birthday dun sa atin sa Pinas ba. So, kami-kami lang din kasi. So, yun nga. Oh, may mga palpili lagi ako. Sa mukha kayo eh. Lugay ba kayo makakuha? So, mag-picture ako ni Francis. Gamitin natin camera ni Mayor. Ayan, oh. Terno to siya, guys. I'm looking for mga damit doon sa... I'm looking for clothes sa H&M na mga like cars. Tapos kasi gustong-gusto ka talaga ni Francis yung mga transportation ba. Wala akong makita. So, ayan. Like ano lang siya, guys. Yeah, we fix your hair. Ayan siya. Para siyang may sky blue. Na meron siyang parang ano ba, cloudy. Ayan. Terno yan siya, guys. Oh. Terno. So, pasot natin ni Francis sa birthday niya. Ayan. First niya na attire. Sa photo lang. Sa photo. Pictures niya. And then, open ko lang siya pero hindi ko siya inano. Kasi I want to check only kung ito ba yung in-order ko. Para ma-return natin kung hindi magkasya. Actually, this size, guys. Itong size na to, this is for 3 years old. 2 to 3 years old. Ayan. Medyo maliit. Kasya lang talaga to ka Francis. Kung alam ko lang, sana kumuha ako ng mas malaki para until next year magamit pa niya. Kasi pang summertime to eh. Then summertime pa naman namin dito ang short. And then this is long sleeve. This one is 3 to 4 years old. Ayan oh. Formal naman to. At ano to siya, long sleeve. Tapos natutupi dyan. Napo-fold. Ayan oh. Pakita natin ba. Napo-fold siya ng ganyan oh. Long sleeve yan siya oh. Tapos napo-fold ng paganyan. So partner ko to siya ng madami naman si Francis na ano eh. Yung ano ba yan, hose or pantalon, pants na mababagay dito. Madami siyang ganyan. So hindi na ako bumili. Ayan. And then the other one is only white. So more on black and parang blue and ano lang talaga to, white. Kasi hindi nga ako makahanap ng polo shirts or mga, ano ba to? Yung mayroong printed ng cars. Kasi nga, di ba, gustong-gusto ni Francis yung mga transportation. Yun sana yung gusto ko for his 2 years, for his second birthday. So, andito naman, plain polo shirt lang siya. Ayan. Ang papartner lang natin yan kung depende sa weather, kung anong weather. Pero andito lang din naman kami sa loob ng bahay. Hindi kami aalis. Dito lang. Sa 13, ipapablow ko siya ng candle. And then, I don't know kasi late shift si Mayor niya, no? So, sa Saturday namin siya parang i-celebrate talaga. Pero sa 13, magpipicture taking ako dito. DIY lang. Ako lang magpipicture sa kanya. Ang ipapasuot ko sa kanya, ito one of these na mga damit na aking in-order online. So, ayan. Ang cute. Ang cute-an ako dito, oh. Kaso, ang pinili ko nga, exact, ano lang talaga, size. Terno ba? Pang summer. Exact size lang talaga. Kung alam ko lang, kasi malaking bata si Francis eh.
For his age, guys, malaki talaga si Francis. So, kung alam ko lang, pang 3 years old sana yung in-order ko. 2 to 3 lang talaga to sana kung ang in-order ko is, see, this is size 98 in Euro. In Europe, size, this is 98. Sana 104 yung in-order ko. 104 yung next eh. So, ayun. So, ito yung ating ipapa-attire siguro sa kanya. Let's see from which one here. Kasi I think, hindi naman siya malamig next week. Pero I think, gloomy. So, malamig pa din siya. 18 degrees daw. Tinignan ko sa weather. And then, meron tayong pimple dito. Meron tayong pimple. So, ayan. Alam nyo ba? Finally, may balita ako sa inyo. May good news ako sa inyo na grabe, ang saya-saya ko talaga. After almost 2 years, finally, meron na akong dugo. Gidugo na dyan ko, guys. Today lang dyan. This morning lang taga. I have a period. After almost 2 years, guys. Grabe. Parang naano ako, parang ano talaga ako. Parang good news talaga siya. And that only happens because, diba, nag-stop ako ng pill. Pero of course, dapat be careful tayo. So, very, very, very careful talaga tayo this time. Kasi nga, gusto ko lang naman talaga malaman kung dugon pa ba jug ko nga nung wala na ako gidugo. So, ayun nga, gidugo na yun, guys. And then, Francis' sister is gonna be 2 years old soon. Tanawang-nawong. Tanawang-nawong. Say hi, guys. Hi, guys. Nawong, yung mo din paalutan ko ni. Paalutan din ako ni. Palutan ako ni. Sa Lunes siguro. Palutan ko ni. Ngalutan ko ni. Kaya na lang pugi-pugi man eh. Pugi-pugi, ha? Pugi-pugi man eh. Ano lang kami, pupunta lang. That's yours, okay. Punta lang kami ng Central, bili ng gatas ni Francis. Bili ng gatas. Say gatas. Say gatas. Ha? Yeah, there's a helicopter from Papa. Bleib here. Bleib here. Ay. Ano ba yan, oy? Ano ba yan? Hindi ako nakapag-edit the other days, guys. Kasi nagtrabaho ako the other day. And then kahapon, ang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit talaga. And then marami kaming appointments na. Yung fatigue? You don't need to change. Your nose? Yeah. That is fine, actually. What you wear. All I need to do is, all we need to do is your hair. Get a hairbrush. You said no heading. This one, you don't need to because it doesn't fit there. Nagyarba ng pampuya, oh. Nakita niya to doon siguro sa mga na nilapag ko. Can you get a... No, that will dry. That will dry. Okay. I'm going now. So then get a hairbrush. This will dry now. You don't need to put that in the wash because that was this morning. Okay, come on. And then, look at that. It shows there. So we have to insert that inside. Pass off, pass off. Pass off. There's nothing. It's only my nail scratches there a bit. You don't need to. Why you doing a leggings? You don't need to. This is warm enough. Mama, give me a hole. No, there's no hole on that. Ito, this is a hole. Alam niyo, ang leggings si Francene talaga, halos lahat ng leggings niya may hole dito sa, sa tuhod, oh. Kasi, ewan ko ba, siguro ni siya. Saan eh? Sa tuhod yun siya, mga buslot. Ambot lang yun. So, can you bring this in your room and bring me a hair bomb? Come on. So, come on now. Francene. Wait, I'm coming. So, alis na kami. Medyo busy tayo lately, guys, kasi by August, diba, may kindergarten na. So, I'm planning na talaga mag-German class by August. And then, nag-asikaso kami sa mga papel ko, sa aking mga papers from Philippines, para sa, parang recognition dito ba, guys, sa Germany. Pero, I'm pretty sure hindi siya marirecognize kasi nga, ang equivalency dito na, inquire ko na kasi yan before. Pero this time, at least, siya ba? Yung talaga, right person talaga yung ating pinuntahan. So, mayroon kami mga pinaprocess. So, ayun, kaya busy-busyhan. Tapon na natin ito.
Good job, hindi na natin kailangan i-return. So, ayun lang. Francis, pass out. Hold Ate Francine's hand. Ginaw. You know who That's a church.